Hi guys! Sa last week, pumunta kami sa store para mamili ng itatanim ko na mga bulaklak dito sa balcony. Spring flowers at saka summer, tapos yun, vegetable seeds, flowering plants para summer, but then lockdown, tapos hindi na binebenta yung mga bulaklak. Yung lang talaga, yung mga essential lang talaga kailangan ng tao, like food. So nag-try ako online, so meron pa rin delivery within Switzerland lang naman. So pumili ako ng isang online store na naka-base lang dito sa Swiss. Dumating na yung in-order ko online ng mga seeds, kasi dahil sa coronavirus, bawal nang magbenta ng mga non-essential products dito sa Swiss. So spring na, tapos baka hindi pa maging okay yung situation, so baka wala ng mga seedlings na binibenta in the market. So bumili na lang kami ng mga seeds, kasi sayang naman during summer is walang tanim. So kailangan din ng mga biyanan ko ng gagawin. So kailangan talaga magtanim kami ng bulaklak at saka mga gulay para pagkakaabalahan nila. So nag-order ako ng seeds para sa kanila, para sa garden ng biyanan ko. So unboxan natin. Ito na guys. May pala, bulaklak. So ito na ang laman niya. So ito lang marigold. Para sa summer. Ang dami namin gagawin. Na seedlings, ha? Kasi usually guys, pag seedlings na, yung yung tumubo na yung bibilhin namin, tapos itatanim na lang direct sa garden. Kaso ngayon is baka wala, kasi nga sa COVID. So ang dami namin trabahong gagawin. 4 variety of carrots, and then tapos rosenkol, Brussels sprout. Dalawa yan. Ano yung isa? So dalawa ay Brussels green yung isa. Kasi favorite ko to, favorite din ng asawa ko. Tapos meron akong black cherry tomato. Tapos stock tomato. Stock tomato to sila pareho. Tapos tatlo to eh. Tatlong variety ng beans. Tapos spaghetti. Yan, masarap sa ratatouille. Or kahit i-bake lang siya or grill. Tapos dito tayo. I think it's salad. It is salad. Salad pa rin siya. Lettuce. Butterhead, lettuce. Yung isa green at saka ito naman is red. There's another marigold. Ito salad pa rin siya. Salad. Seeds.
Ayan. Tapos ito is leek. Lauw. Ito yung Brussels sprout na green. Yung kanina is red yun. Tapos basil. Then beetroot. And then dill. Ang dill kasi ano siya, hindi lang siya krauter or herbs, pero ano, just dito kasi nangingitlog yung black swallowtailed na butterfly sa parsley, dill, at saka carrots. So magtatanim ako nito para yun, mapadami yung ano, yung butterflies, black swallow. Nakalimutan ko, black swallowtail butterfly, I think. So yun. So ito na yung lahat ng seeds. Meron pang coming, ano naman yun, sunflower, tsaka dahlian. Second package. Ito yung sunflower na F1. Pollenless siya. Tapos, tepik na ano, tsenya. 40 cm lang yung haba niya. Tapos, ito is for free. Tapos, guys, dahlian. Ito yung dahlia. And, tsaka itong isa. Carnival. Dahlia Carnival Tropical. Tapos, itong isa is Copacabana.